Ayan, huwag itapon na rin. Ayan, huwag itapon na rin. Ayan, huwag itapon na rin.
Ayan, huwag itatanggalin. Ayan, huwag itatanggalin.
Sila Coron. Huwag kita sandali. Sila Coron. Huwag kita sandali. Sila Coron. Huwag kita sandali.
Hilak mo naman po siya ng makaroon. Ayan, huwag kita sandali. Hilak mo naman po siya ng makaroon. Ayan, huwag kita sandali. Hilak mo naman po siya ng makaroon.
Ayan, huwag itap na yan. Hirap naman ang check ng makaroon. Ayan, huwag itap na yan. Hirap naman ang check ng makaroon. Ayan, huwag itap na yan.
Hirap naman kasi ng makaroon. Ayan, huwag itapon dali. Hirap naman kasi ng makaroon. Ayan, huwag itapon dali. Hirap naman kasi ng makaroon. Ayan, huwag itapon dali.
ba? Ano ba gusto mo, Marites? Kay Wings. Ayan, nagsalita na ako. Sisi Nor, may bilang shoutout. Salamat. Mimi Burr, Sisi Leia. Ayan si Kai Wings, naghahanap ng Marites. Ano gusto mong Marites? Sabi mo magsalita ako, nadidinig mo na ako. $3 million in the house. Thank you so much. Good morning sa inyo guys. Maulan na umaga. Sobrang lamig dito sa Riyadh. Kasing lamig lang ni Kai Wings. Ayan, huwag yung dapat galing. Diba? Hirap naman siguro magkaroon. Ayan, huwag yung dapat galing.
Sila mga baron. Ayan, huwag kita sandali. Diba? Hirap naman sila mga baron. Ayan, huwag kita sandali. Diba? Hirap naman sila mga baron. Ayan, huwag kita sandali.
sila mga baron. Ayan, huwag kita sandali. Hilak naman sila mga baron. Ayan, huwag kita sandali. Hilak naman sila mga baron. Ayan, huwag kita sandali.
Hirap naman kasi ng makaroon. Ayan, huwag yung dating dali. Ayan. Diba? Hirap naman kasi ng makaroon. Ayan, huwag yung dating dali. Ayan. Diba? Hirap naman kasi ng makaroon. Ayan, huwag yung dating dali.
Ano? Diba? Hirap naman kasi ng mga turon. Ayan, huwag ito tanggalin. Ano? Diba? Hirap naman kasi ng mga turon. Ayan, huwag ito tanggalin.
Hirap naman ang pagsili ng macaron. Ayan, huwag yung tatanggalin. Ayan. Diba? Hirap naman ang pagsili ng macaron. Ayan, huwag yung tatanggalin. Ayan. Diba? Hirap naman ang pagsili ng macaron. Ayan, huwag yung tatanggalin.
Hirap naman ang kasi ng makaroon. Ayan, huwag ito tanggalin. Ayan. Diba? Hirap naman ang kasi ng makaroon. Ayan, huwag ito tanggalin. Ayan. Diba? Hirap naman ang kasi ng makaroon.
Ayan, huwag kita sandali. Ayan. Diba? Ang hirap naman ang pagsimula ng macaron. Ayan, huwag kita sandali. Ayan. Diba? Ang hirap naman ang pagsimula ng macaron. Ayan, huwag kita sandali. Ayan. Diba?
naman sa mga karon. Ayan, huwag kita tanggalin. Ayan. Diba? Hirap naman sa mga karon. Ayan, huwag kita tanggalin. Ayan. Diba? Hirap naman sa mga karon. Ayan, huwag kita tanggalin. Ayan. Diba?
kasi ng mga baron. Ayan, huwag yung dating galing. Diba? Hirap naman kasi ng mga baron. Ayan, huwag yung dating galing. Diba? Hirap naman kasi ng mga baron. Ayan, huwag yung dating galing. Diba?
Hirap naman kasi ng makaroon. Ayan, huwag kita tanggalin. Ayan. Diba? Hirap naman kasi ng makaroon. Ayan, huwag kita tanggalin. Ayan. Diba? Hirap naman kasi ng makaroon. Ayan, huwag kita tanggalin. Ayan. Diba?
naman natin sila ng macaron. Ayan, huwag yung tatanggalin. Ayan. Diba? Hilak naman natin sila ng macaron. Ayan, huwag yung tatanggalin. Ayan. Diba? Hilak naman natin sila ng macaron. Ayan, huwag yung tatanggalin.
Sila mga koron. Ayan, huwag yung dapat dali. Ayan. Diba? Hirap naman ang sila mga koron. Ayan, huwag yung dapat dali. Ayan. Diba? Hirap naman ang sila mga koron. Ayan, huwag yung dapat dali.
sila mga karon. Ayan, huwag kita sandali. Ayan. Diba? Hirap naman sila mga karon. Ayan, huwag kita sandali. Ayan. Diba? Hirap naman sila mga karon. Ayan, huwag kita sandali.
Hirap naman ang pagsili ng makaroon. Ayan, huwag yung tatanggalin. Ayan. Diba? Hirap naman ang pagsili ng makaroon. Ayan, huwag yung tatanggalin. Ayan. Diba? Hirap naman ang pagsili ng makaroon. Ayan, huwag yung tatanggalin.
Hirap naman ang pagsimula ng makaroon. Ayan, huwag itatanggalin. Ayan. Diba? Hirap naman ang pagsimula ng makaroon. Ayan, huwag itatanggalin. Ayan. Diba? Hirap naman ang pagsimula ng makaroon.
Ayan, huwag yung tatanggalin. Ayan. Diba? Hirap naman kasi yung macaron. Ayan, huwag yung tatanggalin. Ayan. Diba? Hirap naman kasi yung macaron. Ayan, huwag yung tatanggalin.
Huwag kita sandali.